Hey Bar fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, I will be showing with you what I got for the month of January. First purchase of the year siya. Actually, wala sa masyadong plano, pero ayan, napagplanuhan na rin siya na bibilhin kasi necessity siya or needs siya, kunyari. Para sa mga products na to, pero may binili ako sa SM Department Store and of course sa Watsons. So without any further ado, let's get on to the video. So nung isang araw guys, pumunta ako sa SM dahil may kailangan akong bilhin doon na pabili nila tito ko. And of course, dahil pumunta na lang din ako sa SM, sabi ko, bibili na lang din ako ng mga bagay na kailangan ko para sa bahay, sa bathroom, para sa duty and all that ish kasi kailangan na nating mag-refill or kailangan talagang bilhin tong mga products na to guys. So, una na binili ko guys is a backpack. Ayan siya. Kasi yung ginagamit ko na pang duty ko guys, yung Adidas na backpack. Eh, yun kasi guys, nasira na yung dito sa zipper niya. And ginagamit ko pa kasi yun na pang travel, ganyan. So, feeling ko kasi hindi na siya ganun ka-safe to use that. Though pwede pa rin naman yung bag, pero yung zipper niya lang kasi hindi na siya okay. Talagang sira na talaga siya. So, I'm planning for that to be repaired kasi gusto ko talaga yung backpack ko na yun, guys. Yung Adidas na yun. Pero dahil sa madalas ako nagta-travel papuntang Ilocos, guys, bumili na ako ng backpack kasi may extra naman tayo. Ayan. May extra pera tayo. Kasi sabi ko, eto na naman po, magrarason na naman po ako para sa purchase na to. Kasi, wala nga akong gift para sa sarili ko last Christmas. So, sabi ko, why not? Ito na lang. Kasi magagamit ko naman siya for the duty, for the travels, ganyan. So, ito yung binili ko, guys. This is from Hawk Bag. And this one is only 1,399 if I'm not mistaken. Kasi ito, guys, yung may back pocket na siya dito for your important, para sa money, cards, ganyan, kapag nagta-travel ka. Tapos, meron na rin siya sabitan daw ng headset, mga, or ano pa man dyan. Napaka-sturdy kasi ng Hawk, guys. Tested ko na kasi. And that day ko lang nalaman na meron pala silang warranty. Lifetime warranty pala ang Hawk. So, kapag may mga nasira, may ganyan, pwede nilang ayusin. Or kung hindi na talaga nare-repair, or kailangan palitan na talaga, magkano lang yung repair niya, guys? Parang 100 pesos lang, ganyan, pag napunit, ganyan. So, okay na okay siya. Sabi ko, sulit pala bumili sa Hawk. So, eto guys, ginagamit ko na siya, may laman na siya. Naka 2 days na siyang nag-duty para sa day duty natin. So, let me know guys if you are one of the nurses na viewers ko. Let me know if you want to see what I bring sa day shift or sa night shift naman kaya kasi natapos ko na yung day shift ko. Let me know down below guys kung gusto nyo makita kung anong binibili. Dinadala ko kapag night shift ako. Nakapunta naman tayo dito guys sa napakalaking eco bag na to kasi nag-commute kasi ako guys. Sobrang bigat nitong binili ko. Kaya sabi ko, dun sa SM, di ba dati may bebenta sila ng mga eco bags? Ngayon, wala na silang sakto, yung pinuntahan ko na nakashare guys, tabi lang ng Ace Hardware. So, wala po ba kayong eco bag? Sabi ko sa SM. Eco bag daw! Ace Hardware! Ganyan. Kaya sa Ace Hardware guys, yung pinagbilhan ko, parang pang lalaki na ganyan. Pero, cute siya kasi meron pang handle na ganito, yung short lang. Mabigat eh. Yung short lang siyang ganyan, tsaka pwede din pang shoulder. Ganito. So, 50 pesos lang siya. Tanggalin na natin kung ano yung nagpapabigat dito, guys. Actually, ito kasi nagpapabigat, guys. Ay, nagulay. This is a King's Herbal na food supplement. Ayan. Nauuso siya. So, pabili to nila tita ko kasi pabili daw ng ka-workmate niya. Eto, guys. Let me know down below kung ano ba to. Para saan ba to? Sabi naman dito, food supplement. Sa SM Rosales kasi guys, 3+1 siya. So, 1,000 each bottle. Pero kapag bibili ka ng 3, merong free na isang bottle. So, bumili na ako ng 3 para may isa na free. So, ito yung sobrang bigat. Kaya, kinailangan kong bumili ng eco bag para isang buhatan lang guys. Though, sobrang sakit talaga ng likod ko nung nag-shop ako para dito. And another SM Department Store guys. I got a Parisian bag here. Ayan. Ito. Kasi pang-regalo ko sa birthday. Sling bag siya. Very simple lang siya na sling bag na ganyan. Ang nagustuhan ko dito guys, yung lock niya na ganyan oh. Ayan. Kasi natitwist siya. Para siyang yung mga talagang yayamanin. Ayan. Tapos maganda yung ganito niya. Tsaka yan. Tapos may compartment siya. May zipper na siyang ganyan. Tapos may extra compartment pa dito sa likod.
Iba pa yung may zipper sa gitna, tapos sa harap meron pa. Ayan. So, parang tatlo, madami siya. Sa sling bag na siya. Tapos, eto guys, yung mga tipo ng leather na hindi nagbabakbak pag mainit. So, ito yung kinuha ko. Parang, magkano ba to? From Parisian, this is 599.75. So, ito na. Para sa mga paggala-gala lang, kapag parang pupunta ka lang sa, mamamasyal lang na konti lang yung dadalhin mo. Phone, wallet, kikay-kit, powder, lip tint. Ayan. Good to go. Tissue, ayan. Ganyan lang yung laman niya. So, ito siya guys. Naghanap kasi ako ng backpack. Wala akong magustuhan na backpack nila para sana sa napang-gift ko. So, yan na lang yung kinuha ko. Now, let's go naman guys sa Watsons. Ayan. So, sabi ko naman sa inyo, hindi po tayo dumadaan ng SM na hindi po tayo dumadaan ng Watsons. So, ang bill ko dito guys for the first time in the history of my shopping spree. Ayan. Yung bill ko lang dito guys is 792 plus 90 pesos. So, parang 800 plus siya. Kulang-kulang na 900 pesos. So, sabi ko naman sa inyo guys, ewan ko ba, konti lang yung bibilhin mo, pero talagang, pumapatak na halos 1,000 lagi ang nagagastos ko sa Watsons. So, happy ako ngayon guys kasi kulang-kulang 1,000 lang tong nagastos natin. So, una dito guys, this is the Watsons na soft and clean na square puffs. Ayan, na cotton square puffs nila guys. May nag-comment dati sa akin, tapos nag-message pa siya sa akin sa Instagram, nag-DM ata siya or sa FB ko, kung ano daw yung marirecommend ko na square puff or na cotton para na galing Watsons. And guys, ito lang yung binibili ko kasi 150 na sheets na siya or cotton puffs na siya plus additional na 60 pieces. So, parang 210 pieces for 79 pesos lang yung price niya. So, ito yung lagi kong binibili. Meron din akong binibili dati yung cuddles, pero mas mahal kasi yun guys compared dito. May nang tatanggal ko lang naman siya ng makeup ko. So, ito na lang yung binibili ko. Next naman dito guys are these hand soap. Ayan. Mga gel hand soap. Gel hand soap, cream hand soap guys. Kasi, kailangan to sa bathroom, sa kusina, ganyan. Pag, lalo na kapag nagprepare ako ng pagkain ng aso, ganyan. Para pang puff. Para hindi yung dishwashing liquid yung pinang sasabon sa kamay. So, ito guys, yung binili ko, yung mga refill na lang siya kasi may bote naman kami na pang puff na ganyan or yung pump naman niya, meron naman kami doon. So, eto na lang para hindi nga masyadong mabigat kasi kapag yung mga nakabote, ayan, mas mabigat siya. So, ito na yung kinuha ko. This one is in green tea and apple na scented. Tapos, itong isa naman guys is honey and milk scented. Ayan. Next here guys is this Flawlessly You na whitening lotion. Kasi paubos na guys yung i-review ko na lotion sa inyo guys. The Precious Skincare Cosmetics na lotion. Paubos na siya. And i-review ko na siya soon. Kaya bumili na ako nitong Flawlessly You. Dalawa kasi yung na-consume ko dun sa Precious Skincare Cosmetics. So, eto guys yung binili ko kasi may SPF 10 na siya. Tapos mas mura siya compared sa Silka, tsaka sa Skin White, tsaka sa Black and White. Ito yung pinakamura guys na lotion. Though mura naman yung mga Watsons guys na lotion. Kaso lang kasi wala siyang SPF. Meron na kasi akong lotion guys na walang SPF. Yung ginagamit ko na lotion pagkagabi. So, kailangan ko naman ng may SPF para may magamit ako kapag daytime. Next naman dito guys is this Myra Vita Smooth na may SPF 15 na siya. Ito guys yung na-feature ko na dati dun sa mga basura ko. Yung mga empties ko na products ko guys. Yung previous video ko ata, hindi na to previous video pag lumabas tong video ko na to. Ito guys, kasi parang 99 pesos lang siya guys. Ito, yung lagi kong ginagamit na moisturizer. Kasi meron na siyang SPF 15, tapos mura lang siya. Tapos meron na rin siyang vitamin E, so okay siya. Kasi ito guys, hindi ko napapansin na, though nagkaka-pimple ako, every now and then meron akong pimple, pero ito kasi guys, hindi ako yung nagkaka-breakout. Pag ginamit ko siya, hindi yung sobrang dami ng tumutubo. Kasi may mga product na nagkakos sa akin ng ganun guys. So, iwas na ako kapag na-try ko na ganun na nagkaka-breakout ako. So, ito guys yung ever since na natuto kong mag-moisturize, I think Myra E talaga yung ginagamit ko. Pero iba't ibang variant lang. Ito lang yung nagtagal sa akin kasi ito yung pinaka-mura nila. Chipipay lagi. Next naman guys is this Bello na pore refining toner nila guys. Ito siya. Kasi meron din akong isang i-review guys and paubos na siya actually. Which is really soon. I'm sorry, hindi ko pa siya nagagawa ng video. But I promise to do that when I get back from Ilocos. Ayan, kasi dami pa nating family gathering na kailangan. Tsaka mga
importanteng bagay sa buhay na gagawin. So, eto guys, bumili na ako ng ganito kasi gusto ko din siyang i-review. Kasi, alam ko kasi sa inyo guys, madami pumupunta dito sa channel ko because of the skincare products that I use, because of the acne treatments that I'm using, or pang pimple. So, eto guys, i-review ko din siya para sa inyo. Next naman guys is this one piece is the Pond's na Acne Clear. Sabi ko naman sa inyo guys, ever since that I learned how to do the facial wash, eto yung talagang nagtagal. Though I've tried some facial wash for the reviews, ganyan, for the feature dito sa vlog natin, pero I still go back to this product. This is the Pond's na Acne Clear Anti-Acne. Meron din ito yung hindi 10 eh. Mas mura yung hindi 10, yung walang 10. Ganito guys. Mas antibacterial siya. Ito, lagi ako sa Pond's kasi wala lang, parang nakahiyangan ko na lang din. So, ito na siya. Para sa mga may ma-pimples. And of course guys, we got this whitening sleeping cream mask. Gumawa ko ng review ko nito guys. Yung naka-sachet lang siya. So, I went back to using this cream mask parang last month, December, yeah. I started using this one again. Bumili ako ng sachet, guys. And parang napansin ko na mas nakakatulong na naman siya na mag-lighten ng mga dark spots ko. So, bumili ako nito, guys. Kasi, dun sa review ko doon, guys, sabi ko naman, hindi siya talaga yung pang mabilisan na pagpapa-lighten ng dark spots. Pero, I just want to have a moisturizer na nakakaputi na lang din sa mga dark spots ko at night, kasi gusto ko talaga bago matulog guys, may mga moisturizer ako, may lotion ako, ganyan. So, yeah. Signs of aging. Let's combat the signs of aging. So, ito yung ginagamit ko guys. And last na guys, sobrang last na. Last but not the least, you know, if you've been here in this channel for a long time, kapag nanonood na kayo dati-dati pa guys, meron yung mga time dati noon na yung hinuhaul ko, puro pang bathroom lang na ginagamit ko, mga pangligo ko lang. And one of those products is this Abonay. Ayan. Na Spa White Sea Salt. Kasi to guys, gustong-gusto ko kasi to para sa kilikili, sa singit, sa puwet, sa mukha, ganyan. Very versatile siya gamitin. After using this one kasi, kapag nag-scrub ako, I do scrubbing mga 2 to 3 times a week. Depende sa katamaran ko. Hindi sa kasipagan. Sa katamaran talaga. So, eto guys, gusto ko siya kasi meron siyang seal dito. Ayan, meron siyang seal dyan. So, konti lang yung ilalagay ko dun sa canister ko dun sa banyo. And then, I can just leave it inside my cabinet again, guys, kapag ito. Kasi hindi ko nang maubos to actually ng ganun kabilisan. So, you know me, I love scrubs. I love bathroom things. Ayan. So, yun, guys. Bumili na naman ako nito kasi naubos na talaga yung nasa canister ko the last time. December ata nung naubos siya. So, yan. So, as you can see, all the things that I bought here are just essential things. The things that I will be using. Kasi, naubusan na ako. Yeah. I guess, naubusan na ako. That's the reason why I bought these things. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. And let me know down below guys, what are the things that you want to see here in our channel. Kung ano yung mga series or videos that you want. And of course, guys, gagawa ako ng shoutout series natin that I will be writing the names of those people who are commenting, guys. Kasi I just want to be thankful to you guys for the 15,000 subscribers. Thank you po sa lahat po na nag-subscribe, and to those who are watching and just kahit silent viewer ka lang, comment ka naman dyan. Huwag ka naman laging silent viewer. So, yeah. Just leave your comment down below and I will try my best to do a shout out every time that I do my vlog. Ayan, bago mag-end yung mga vlogs natin, gagawa ko ng shout out para sa inyo guys, kasi sobrang thankful ako. Kahit dun man lang, kasi hindi ko naman kayo lahat mabibigyan para sa giveaway guys. Though we had 4 giveaways ata or 5 giveaways last December. Yun guys. Sobrang thankful ako sa inyo. Thank you so much guys. Yeah. So, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!